Hi guys! Magandang araw! Ako po si Mami Chocco and welcome po muli dito sa aking munting kusina. Today, i-share ko sa inyo ang easy and delicious chicken noodles stir-fry recipe. Kaya tara, umpisa na po natin! Kung nagustuhan niyo po ang recipe, don't forget to like, share, and subscribe. Pakipindot na rin po ang ating notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos. Thank you for watching! Kain po tayo!